mga boss. Good morning. Tapos na ako magpamedical at saka papotocopy ng ID. Ipila na ako sa LTO. Ano LTO? LTO. Makita. Punta na ako doon. Ito yung pila? Nakapula. Thank you. Ang haba ng pila. Pila pa pala ako mga boss. Yung LTO. Oh. LTO San Juan. Agora. Ano? Okay na. Tapos na ako physical. Pila. Mana ang pila? Pila. Oh. Haba ng pila oh. Ang oras kaya ako na ito matatapos. Ha? Ito mga boso, haba ng pila. Ayan, maganda habang pila. A few moments later. Ayan mga boss. Pipila na kami sa ano, for exam. Dito sa basement. Dito yung nasa basement na ako. Nakapila na para sa exam. Ito yung mga nakapila. Ayan sila yan. Mag-i-exam din ito. Mag-i-exam din sila. Ito na, nasa loob na ako ng exam room. A few moments later. Tapos na ako sa written exam at saka driving exam. Sawa ng Diyos, pumasa ako. Kaya pupunta na ako sa Windows 8. Ito guys, pumasa ako. Kaya, tapos na ako sa Windows 8. Nakapila na ako sa releasing ng license. Ayan. Ito yung releasing sa Windows 1, 2, and 3. Yes, sa wakas mga boss. Natapos na rin ako. Nakuha ko na yung pinakahantay ko. Ayan o. Ito. Ayan, may isa na ako. Pabalik na ako ng office. Grabe. Grabe mga boss. Mula alas 6 ng umaga hanggang 1:15 ngayon ng hapon. Ganun katagal, kinuha ko yung license. Pabalik na ako ng office. Thank you sa boss namin. Yung mayari ng company ko. Alos siya lahat ang gumastos para sa license ako. License namin nakasama ko mga boss. Malaki-laki din ang gagastusin bago ka makakuha ng license. Punta na ako sa abangan ng jeep. Ay mali eh. Hindi na sa kabila. Ay sasakay na ako dito. Sakalintong na ako mga boss. Sasakay pa ako na sa pangkit. O bus. Napunta Mandalapao. Pure Gold Sugar Gold. Kami after business building. Kung saan nandun yung office namin. Tatawid lang ako.
ako, Star Mall. Star Mall to kuya. Dito na ako mga boss. Dito by Star Mall. Star Mall Crossing. Sana hindi ako malate. 1, 2, 3. 5 ko. 9 pesos lang mga boss. Ang bayad. A few moments later. Sokas, nandito na ako sa Pure Gold. Pure Gold sa Boulevard. Yan o, Pure Gold. Oh. Pure Gold shoe. Yan. Maglakad na ako papuntang office. Bakit? Maliliit na ako mga boss. Nasa Mandala Park na ako naglalakad. Yan yung office namin, no. Kasunod ng Gatorade Gym. Bilisan ko na. Maliliit na ako. Maliliit na ako. Yan ang elevator. Pasok na ako. Dito na ako sa elevator.